I feel good. Da-da-da-da-da-da. I feel good. So good. So good. Ayan, ito, update. Simula dito, ginawa na tong ano na to. Ayan, may mga LTO doon. May nakita ko LTO. Ride, Moto Black. Let's ride. Let's go. Good morning, good morning, good morning. What's up, mga ka-Joyride? What's up mga paps, mga bride? This is Joyride Moto Vlog. So, nandito nga pala tayo ngayon sa market ng Apalit. So, anong meron dito sa Apalit? Gusto ko lang kayong i-update about dito sa Apalit ng road kung saan ito ay MacArthur Highway. Kung napapansin nyo, wala masyadong traffic. Bakit kaya? Actually, kung nakikita nyo dun sa mga ibang vlog ko, diba, pag dumaraan tayo dito, parang kabayo tayo. Dahil sa napakaalog ng daan. Pero today, ang update, ngayon ay December, no? So, iwan ko lang kung kailan ko ito ma-upload. December, ano ba ngayon? December, ano ba? Okay, December 16. Ewan ko lang kung kailan ko ito ma-upload, no? Okay. Ito yung daan niya. Gusto ko i-update sa inyo yung daan. Tingnan natin kung hanggang saan yung daan na yan na naginawa nila. So, let's go. Ayan, no? Kung makikita nyo mga ka-Joyride, napaka-smooth, di ba? Nagawa nila yung daan dito. Ayan. Naka-ano na siya, hindi na lubak-lubak. Ang tawag dyan, espalto, no? Naka-espalto. Kasi kung lubak-lubak yan, napaka-traffic talaga dito. Sobra. Diba? Pero ngayon, minimal na lang. Kasi normal naman kasi palengke to. Diba? Ayun na siya yung update mga ka-Joyride. Kaya kung daraan kayo dito, diba? Huwag nyo nang alalahanin yung inyong mags. Diba? Yung mga gulong. Yung mamahaling mga super mags, mga rim, di ba? Meron pa akong isang gustong i-update sa inyo na daan kung saan talagang napaka grabe yung daan. Kung naalala yung vlog natin na about doon sa sobrang traffic, di ba? Doon sa San Simon na way ba yun or Santo Domingo ata yun, Santo Domingo, Minalin ng Pampanga. Sobrang traffic talaga mga Joyride. At doon binabaha, diba? Kung nakapanood yung ibang vlog natin, mayroong mga part na baha. Yeah, alright. So tingnan natin, update ko kayo. Tara, let's go! Ngayon yan, yari tayo.
Wala na, na-stuck yan eh. Woo! What's that? Okay. Lusong. Lusongin tayo sa ba? Traffic nagagawa. Kasama yung ayun o. Alright. This is it. Lusong, Gray. Kaya mo yan, Gray. Hahay, bagal lang tayo. Pero hindi pa lang dyan yung bahan niya. Naging tuhod pa yan. Kasi ngayon, ulan-ulan pa lang. Pero pag yung may bagyo, nako. Tapos nalubak tayo sa pinakamalalim, no? Yari. Hindi pa naman kabisado na saan yung lubak dito. Susundan ko lang yung gulong na yun. Yung gulong ni Manong. Ayun, lubak-lubak. Hala! Laka! Lubak-lubak! Lubak-lubakin. Woo! I feel good. I feel good. So good. So good. So good na. La. Woo! What's up? Lumiliko ang ambulance. Bakit lumiliko ang ambulance? Dance yan. Sira ang ayan, malapit na tayo mga gray ride. Sana record ko ano natin, no? Ayan, ito, update. Simula dito, ginawa na tong ano na to. Ayan, may mga LTO doon. May nakitang LTO. Simula dito, ayun o, napakataas may pinaggawanan. O, taas o. So, ayan, kapag inano nyo dyan, sinusog nyo yan, hindi na binabahayan. Kasi tingnan nyo naman ang tinaas. Siguro dito sa gilid ang babahain pag umulan. So, may madadaanan tayong mga LTO. Test. San Simon Traffic Enforcer lang pala. Meron dito ang LTO station sa San Simon. Ako San Simon kasi ito eh. Ayan ito LTO. Yan LTO yan. Ayun to na yung mga daan niya, mga ka-gray ride, oh. Tingnan yung daan. Napakaganda na, di ba? Alright, di ba? Sold. Tingnan yung daan. Napakaganda. Di ba? Makikita yung vlog natin yun. Napakabaha. Napalubak. Napaka-traffic. So ngayon ang update dito, napakaganda na ngayon, no?
ang taas ng, ng binakod dito. Ayun, no? Kita nyo, di ba? Na-stuck tayo doon. Ganda. So hanggang dito lang naman yung ginawa nila. Ayun, mayroon pang ibang ano. Ito yung mga dating daan na to. Ups. Pero pwede pa naman pagsagaan. Pero yun yung update doon, mga agri-ride, no? Kung madadaan kayo dito sa MacArthur, papuntang Pampanga. Actually Pampanga na nga ito. Yun naman makikita nyo. At madadaanan nyo, ganun na siya. Yun yung update doon. Alright. So dito ko muna tapusin yung pagdo-vlog ko, no? So this is Gray Ride Moro Vlog. Maraming salamat sa inyong pag-share, pagla-like. May nag-share ba? Wala yata eh. Pagla-like, pagko-comment, and don't forget to subscribe sa aking channel, mga Gray Ride. Alright. Ano na pala to? San Matias. Tapos papunta tayo doon sa San Fernando. Traffic na dito. Update ko rin kayo. Ngayong araw na to, December 16, may ginagawang daan nga pala dito. San Matias o San Matias. I think San Matias to. Nakita ko doon kanina. San Matias. Sige lang kuya. So ginagawa na dito. Ayan. Kung makikita nyo, ginagawa yan. Ayan. Ew. Road update tayo. Ito yung MacArthur Highway, kaya dito magsisimula ang traffic. Siguro hanggang ano to, hanggang katapusan ng December. Tagal din ito gawin eh. Tataas ng DC kasi binabaha rin kasi dito. Gusto ito pang kabila gagawin nila, diba? Kaya sa mga daraan dito, alam niyo na, may traffic dito. May ganyang road na ginagawa. Yan, ganda yan, sigurado. Pero dito hanggang dyan pa lang sila ngayon. Yan, abangan natin. Dito siya malapit tayo, no? Pagpasok nyo sa San Fernando. Alright. Pasok. Hataw, traffic. Lubak-lubak pa rin dito. Pero dito inayos ito eh. Pero okay pa naman dito yung daan. Okay. Hataw. Woo! I feel good. Lahat tayo rider. Woo! Matalon. Okay. Ciao. Knockout.